Apa yung matakan ako na ha? Duldaw. Okay, sa mamay. Madi mo nga may sa pinagkuktar ko at pilay. Nyala di Andre na yan. Umis bulang, italikod na pa lang. Basta malata mabagbagin. Makasaubat. Wala mang baset. At least makaputot. Kasi ka nga duldog. Tingin naman, hindi. Yan man, tinapagtripa mo. Halinin na at magsaya. Dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan. Yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Jay, ano ito sa kamaan? Walang basitin na. Sakit, patasak mo no, kapit grown up. Kinugtaran na mo itong timisay. Tinisting ko lang sa sakak. No kaya pa yun nat. Kaya pa magayam. Napigsa pa yung magayam kong muktar. Imbag sigaw. Kaya hindi kumugtaran. Sigaw mo grown up. Pasok mo, Mike. Mading pipilitan. Mading kaya kung kinamta sa hakam na eh. Sige, gusto ko tanin. Patasok mo no, kaya natin sa kumugtar. Madin sa nalaing sa mo ta sa kamon. Sa kamon kumuktaran. Hindi pa magkaroon na ay. Kita mo na igbibinig pila ka road. Madin sa apa nagpiksa ka kumuktar. Natural. Madi mo nga ati pilay ko ti pinagkuktar ko. Kinanigit ka! Nang sugam nagpiksa ka kumuktar. Pigsa ka mo sumipatan o nagbibig tingiwat to. Alabain, madi may permission na nagbiwig mo tinay. Wala din siya. Huwag subling ni. Yung paan naman ulit. Tagsubling. Ouch! Medyo nasakit Kita mo din siya nudiritsyon. Kumbain, diritsyon. Diretso taguhit nan. Say, ulitin naman pa yan. Garum up kami ulit. Tistingan mo natin sa kaya na kumuktaran. Ang mukha ramilin natin yan. Ate walang may sasaka na pagkuktar na. Wala pala ko kami tag. Pumistukan ani ay. Sige. Arati lang magkayam. Boy, ito ka lagayam. Napanak pa di balayaw, awang ka ba jay? Boy, nakwartan ta boy. Saldak pa lang man natin ni Termos May. Ang pagkatang ko kapek. Yan. Mano, Mike? Baka may alisto lang mabaawan no ka. Baka madasingaw na tao. Awan boy, awan singaw na to. Nabayag nagbawbawti ko na to, nagdam na puto. Ito man ay masasok pa lang, nabayag may madinakarga na to yun, may sa tawunan. Regalo na panalapong ko to, decade sa ating atermosan boy. Alam mo na. Kisa ba na, nagbut gayam ti decade datin kay baka nangina, Mike. Siyempre, antik. Kayang-kaya mata, amo mga dukwarta. Itid ko lang kanyang tikuan. 7,000 siguro, mabalinay. 7,000? Nya mati presyo mo Andres. Milat-milat na eh. Nakarugurugay. 1 year sapay nga madinadaldalo sana eh. Kumabaling ka mo tumawad. Malubati kayam. 150, mabal na to eh. 150? Nakadayo mo di 7,000 na. Gudwa mo di 7,000 mo ta. Sika, na nga paglulukwan na. Hanak na yan, di kalman.
Kutis-tistingan ka lang muna, kumagat ka. Kano kumagat ka, di palduak. Mabalin siguro kan. Ang gatang na kape, ori ko lang, 35. 35 pesos. Kita man, 150 lahat tawar ko, naramid mo nga 35 kaon. Kamu mga nagulang ka. Sige na, 35 lang na nay. Makakap-kape ako. Ang mamay, makakape, matayak. Sige, yung kaduan nagdamdama, panak pa withdraw di bangko. 35 lang, nag-withdraw ka pa eh. Nangingina pa di pamasahe ta. Isa ba na to yun? Ikaw ang ngarudkas ko to. Kag pauna ka pa lang, 20 mabalinaw. Tanga lang nga di 15. Uri katam na awan na uri 5 nga duleng. Gcash. Jikas. Awan mo lang, dodos karga na. Okay, sama na. Saan ate? Makakape, alam mo na yun. Nagdakil mga problema mo na yan amin. Mabali mong utangin dito, tindahan pa lang. Kababayin nga raw daw. Nagdakil utang ko dyan. Puro kape, asukar, gatas. Kasano nga ay. Dagdag manahin. Ay, siya. Nung nga tayo pa ila tindahan pang isaldama tao. Apa yung matakan ako na ko na, ha? Duldaw. Okay, sa mamay. Madi mo nga may sa pinagkuktar ko at pilay. Hala, madikur tati hulak ah. Sorry ah, bingkong daw. Suri-suri. Umalik tatakam. Tumat berkatan. Kapag pag napagnata, kuwat pa natin isa kata. Exercise. Matikstoy. Mapilain tapi tararamidin ta nga. Yung ka lang. Oh, sinas mo na eh. Tan. Ha? Tan. Pananta? Pag na. Hiraw. Parang mata nagpertakan. Ha? Pertaka. Pares lang nga pilay. Papananta ko banda. Ha? Papananta banda. Taag kita tati pagkuanta. Pag na. Nangato. Baka no madisalain ta manin. Ha? Harta ka manin. Wala nga, pipikas karay. Nagkatilata na eh. Ha? Nagkatawi. Madi. Pagpagnam lang kami nga. Oh, nariga tayo. Baka nung saldak kanya dato, ikawanan ha. Baka madiday ito dahil. Kung bagsi ka, amok mga itod mo. Sige na, baka day dulduling mo tabrip mo. Nagkulit ka na ya. Uray labos-labosan na kito. Uray gigidim ni tingid ko. Awan tayo maparwar mo. Nagriga lakit kastuin na yan. Kapilaan po problema agpay. Boy. Merinda ka pa lang. Sige boy. Pisina mo lang ng kahit. Urasak. Boy, matangkad. Papasyak na gumatang. Sikat na nag-aawis. Mamong kwartak. Nung sinutin na kwarta na, sutin gumatang. Siyak ang kwartak. Kasong itata. Kaya lang ang mga mulmulugatan talat na gito yun ay. Kung kaya mo, yaman taglakaw. Tumutang talangan na yun. Sige, butang tala sardinas ay, tagluto tayo balayaw. Kanino nagan, anong kung nagang kumait. Nagan mo ah. Sige, balistak tolatan. Tuking tinagan na, taon tilugay. Kasano nga yata ah. Parasta mo na tugking. Kitagod bata, parasta mo lang tugking. Po. Apo. Sardinas man. Partakam ah. Ang samot tao. Tambay na pinanda sa kanang bagatoy. Baka maabutan na tapay. Teka lang. Ang kapelagaan dyan di na tayo dyan bagatan. Sigurado, adong kapigday. Pwede na tayo jay. Da. Ada na takapida tingal daw. Adda, mabaling ka din mga awam mo. Ano na kababain? Pus kulam na ropa mo na, makakapkapi ka nga ruday. Mabalin boy. Saan karga? No, Karga mata, hindi tapos stock mo. Timpla no kanya. Hmm. Kapit tatam na yung baga. Natatay mo pa yung baga di jaya kaon. Kita tala mo na panunot. Anong takadwa na boy? Kapi kanyak tinapay kanyam. Balinmit ang yung nabsugak pa yung may sikalatan. Di na pa'y kaduaan mo.
Sige na ako rin matitinapay alam mo. At among kornek, putong bakwan, kasi lang talaga mo. Nabsugak pa nga road. Awan, kapoy ka nga talaga. Tatalag pa kadwa kanyam ko, di na kadwaan. Ang mga kasday. Ngayon, baka babalitaan naman di kasinsin ko. Mamuan na nga makipangpanganak manayin, maong tanak manayin. Ay, kasjay. Sige ka raw. Rabi lang raw mapanayin. Trabali nga to tao, tama dito mapansayin. Pipya. Tanong rabi sigurado. Focus na ba? Makasurutak. Sigurado dapat sopas na dyan. Ata, ti paglaingam. Basta sopas, nagpaspas ka. Okay na ta. Magsubuak, bake. Nyala di Andres na yan. Umisbo lang, italikod na pa lang. Basta mo lang mabagbagim. Makasaubat. Wala mang baset. At least makaputot. Kasi ka nga ay, duldog. Tingin naman, hindi. Yaman, tinapagtripa mo. Okay sabam, nanggugot yung bagam pag narasawan nak. Kihan mo ba nga ibulbulgarin ang anak makaputot. Baka damakangig na sa balay. Datanin, hindi ka madanagan. Sardinas mandua. Ha? Mega sardines. Malik kita mega. Kahit ko, Kiko Sardin. Nagpili ka pa ilaan. Kasawa naman lang ni Mega ni Kiko. Tanga! Agdan na kayo man, gumat na kayo na umutang. Manang, mutang kami lang po ma. Umutang kayo lang maggaya, magkapa kayo pa. Manuya nga sardinas. Duwa nga ni. Duwa kami ni. Pagilista kayo doon nga sardinas. Kinitugking manang. Tugking ka paras kayo mga tugking. Lukluk kuntak sama. Made manang. Sungarong nga to. Tatuwa kami nga. Tugking. May kaji tugking. Okay na, ito nga sardinas na May adamin to no katapusan. Katapusan ka na, gado nga katapusan. Basta, tagtapos. Sige, basta tapos talang utangan niya, nawanan. Awanan manang. Ha? Uy, Lang na, kita sure. saka ma. Sige man, thank you Boy, niluto na ata. Tanga! Naluton! Parta ka man ay. Talamanganin! Iguro, guti ka pinapog. Topic ka mo.